Puno na raw? Wala pa daw. Hindi raw. Hindi pa may makape. Hindi pa may makape. Nandito na yan mga kabayan, no? Yung poste. Hindi, ganun lang ha. Wala kasi yung takip. Sige, mamay. Ito lang tayo ha. Ano nakayari sa ano? Eskolta? 11. Sila yung babaan. Ano? Oh, shit eh. Inalayas ko na, walang babalik ha. Why? Aso? Grabe, no?
Kasalubong. Sa unahan, no? Alon yan. Alon. Ibang bansa, iba lang ilog nila.
Pero pagbago ng mga PL dito, marami sasakay dito, ano? Pagbago na, ano? Pag nabago na, marami sasakay na rito. Napalaki niya, pinapaganda na yata malaki. Hapon marami sumasakay. Hapon ba, well, no? Hapon sa umaga. Bulungan to. Punuan. Pag 4:30, punuan eh. Pag 4:30, alis doon, punuan. Pagkasukan, matong ligaan. Malaki malaki na ginagawa yata, no? May ginagawa yata malaki. Pito yun. Sabi ko, pwede. Bubito ko sa EDSA. Ha? Bubito ko sa EDSA. Bubito ko. Traffic lang. Lambingan. Wala na nga na eh. Ginawa ng liguan. Dati walang take na tao dyan, no? Oo. Ngayon, wala na. Ginawa na tulay. Lubog na, oh. Santa Ana. Kainis ang ganitong buhay. Magkakainis ang ganitong buhay.
putik yan. Ito ano? Dali nila makapagtayo ng bahay, ano? Yung bawal na din. Oo. Hanggang PUP na ako. Hindi nga, yung mga nagtatayo ng bahay, mabilis magtayo ng bahay, no? Bantanan tayo, hindi mo natin pagpagtayo. Dati mura-mura. Ha? Dati mumura ang lupa. Diba? Noon diba mumura? Oo. Dapat dun sa, dapat may bahay dapat ako dun sa may Santa Ana. Yung, ano yun? Yung housing doon. Santa Ana. May sasakay tayo dyan, dalawang Coast Guard, eh. May bahay na big parto dapat ako dun. Nilibit na sa akin 100,000. Wala na talaga bahay, ano? Hirap ang upahan kaya. Hindi ko nabili. Yan, bawal na pula yung bangkada. Bibigyan na. Long mo na, Long! Puno na raw? Wala pa daw. Dito raw. Dito na may makape. Hindi pa, hindi pa. Dito na yan, mga kabayan, no? Yung poste. Hindi, ganyan lang ha. Wala kasi yung takip. Hindi, mamay. Dito lang tayo ha. Ano nakayari sa ano? Eskolta? 11. Sila yung babaan. Ano? Oh, shit eh. Birthday ko lang ha. Kasama sa likod ko. Wala naman yung parang kasama eh. Inalayas ko na, ikaw walang babalik ha. So yun guys, tayo sa akin market, bumaba. Hindi na pwede yung ayan, so ulit tayo sa Quinta Market. May lumulan, hindi naman tayo ng konti. Ito pala yung palabok. Palabok. Ito pala yung palabok.
Quiapo. Dito tayo sa Santa Cruz. Natulog guys. Alright, so dito tayo sa Santa Cruz. Dito tayo ng MacArthur Bridge. Muulan guys. Ayan. So akit tayo dito. Tingnan natin dito ulit yung ating project nila. Ayan, so mga kababayan, dahil sa Santa Cruz, medyo ayan, maulan ngayong araw, grabe. So hopefully tuloy lang ang buhay, tuloy ang life. Ayan, magandang araw na rin po sa inyo lahat yan, sa ating mga kababayan dito sa Maynila. Shout out nga pala sa incoming mayor, shout out pala Iskob Moreno Domagoso, shout out sa aking family. I love you ma. Talagang kailangan nating pagsumikap para tayo ay mangilala sa ating pagbablog. Yan. So update natin mga kababayan tayo sa MacArthur Bridge. So itong MacArthur Bridge mga kababayan, may ano na ito, may rehabilitation na rin ito. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy ang life. Ayan. Alright. So ang dami mga poster na rito. At may buhos na rin yan mga kabayan. Ayan, sunod-sunod yung mga yung mga maliliit na bangka.
Ayan o. Pagka hindi na tinapos dito, at nandun na dinala sa may Tamuros, Arceros Park. Ganyan. May Batangas yan, no? Pag ganyan-ganyan na sila, oh. Ito isa, oh. Ayun, oh. Hindi ko alam kung meron pa rito. Ilalim yung pangalawa. Yung pangalawa, ayun pala. Ayun na, inikutan niya. Dito. LRT1. Dito ang pag-vlog mga kabayan. So ayan, panibagong upload today natin. So yung mga poste ay nilagay pa doon sa taas, hindi muna sila nagbaon. Ayan mga kabayan, yung ating panibagong upload for today. So nasa Arceros Park isang barge na poste. Dito naman, nandito yung naka-Arceros pa rito. Alright. Nakareserba rito mga kababayan. May buhos na lahat mga guys, oh. Yung Esplanade. So pogi, hindi nakatiis, umihina. So hanggang sa muli mga kababayan. Thank you so much. So mga kababayan, kaganaman ang araw ngayon, panibang upload for today. So nandito tayo sa Jones Bridge, sa may MacArthur Bridge mga kababayan. Paano nangyari dito? Paano natanggal isang poste, ano? Ayan, so talagang di maiwasan mga kababayan o wasaw ang isang posting may ilaw. Ayan. So dito, kahit maambon, marami naman masal at nagbabay. Ayan, so may ilaw na yung ano rito. May ilaw na yung kalangkahe. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang araw po mga kababayan. Shout out po mga kaibigan. Ayan. Hi guys. Hi guys! Subscribe yung may YouTube channel. Ano pangalan ko? Thank you. Bakas lang kayo. Hi guys, ang tayong pagkain mga guys. Walang Philippines! Anong ulam? Nanay, anong ulam? Assalamualaikum salam. Arigato salamat. Anong ulam? Ulam! Shout out para sa mga kabataan dyan. Shout out sa mga kabataan dyan. Anong ulam? Anong ulam?
Ano? Hotdog. Hotdog, Hungarian. Iyon o. Sa taon na mga bataan dyan. Ay, shoutout mo naman si ano. Ito. Guys, Ano ang ulam? Kawit lagi. pa-shoutout naman to. Shoutout nyo. Ano yan? Sino yan? Sribay Ayala. O, sige ko. Sribay. YouTube. Yung... Ayala. Oh, Rex. Sa at na naubusan ng pagkain yan, si Stick. Ba't hindi niyo pa ubusin yung pagkain? Kumain na. Kuya, takal na kami dyan. Matigat mo dyan. Walang tubig. Wala na tubig. Shoutout kay Kuya. Ba't alam mong vlogger ako? Vlogger din ako. Subscribe. Sa-subscribe ko yan mamaya. Ang pangalan? Ano? Ano yung pangalan? Nakalimutan ko eh. Ito. Shirbal Ayala. Thank you. Kalimutan na. Yes po. Tagasan. Taga Cavite. Wow, layo. Mga magigiting. Pumunta lang sa bahay namin. Manila. Magigiting pala itong mga eri. Taga Cavite. Sadyang magigiting ano. Saan sa Manila kayo? Saan sa Manila? Sa may tondo lang. To joins. Ay, hindi. Hindi. Bawal yan. Ayaw mo na to joins. Sige, salamat. Malayo na, pero malayo. Una na kayo, una na. Malayo lang pero malayo pa. Malayo na, pero malayo pa, no? Para simbahan ng Pandakan yan, ha? Malayo pa, pero pilit pala mararating. Okay, alright. Gusto niya na lumabas. Gusto nang lumabas. Gusto nang lumabas. So, mamaya ka na lumabas, umuulan pa. Yung pabayaan yung mga zombie muna na sa ilalim ng tulay. Nandun na ata sila, ano? Mga horror. Mga horror. Ang tawag dyan? Ang tawag ka sa mga horror, ano yan? Horror. Nagalit na. Bureares. Hindi, yung mga horror ano nga wala tawag yan? Nalimutan ko na eh. Kaya mo na, sa vlog ko na rin sila eh.
Magkano po ang payong? Ha? Magkano po ang payong? 150. Yung hawak niyo po, magkano? Ay, pinapayong po yan. Ah, pinapayong niyo po. May tinapay po kayo ah. Pwede ba kain po tinapay? Ano? Tinapay. Bawal yan. Bawal kainin yan? Bawal din. Ah, bawal kainin po. Bawal kumain po dito? Horror character, ayun, di masabi-sabi. Horror character. Ayan mga guys. Tatawid lang po, please. Hindi lang kayo mauna. Uy! Bilisan mo na! Lumipat ng pwesto. Yung nasa likod yun ha. Wait lang po. Hindi, sige, sige! Hindi, sige! Oh. Ah, umalis na siya. Hindi na katumawid. Huwag na sa cellphone mo na kasi airdrop mo na naman. Alam mo yung stress na. Kaya pa picture. Talagang nakakalimutan siya eh. Asan siya? Oh my gosh. Oh, babalik na sila, babalik na. Ayan na, babalik na.
OA talaga, OA lang.